Hi guys! Welcome to our channel, Ricky&Marichu Vlogs. So ngayon po ay mag-unboxing tayo ng bagong phone. Kasi kailangan natin sa trabaho natin. And only YouTubers can relate. Siyempre kailangan natin to kasi medyo luma na yung mga gamit natin. So, i-unbox ko naman yung cellphone pero ipapakita ko na yung previous nila. So, may previous siya. Free na mini fan. Electric fan? Akala ko electric fan pero mini fan lang pala siya. Previous ko. So, ito. Chargeable. Diba? It's free. Free lang yung cellphone. Ito lang kailangan mo. So, yan. Chumi-charge. And, ito yung cellphone na i-unbox natin. So, meron siyang mga ano pa dito. Ito ulit yung aking ngayon. Disclaimer, hindi po ito sponsored. Binili po natin to with our own money. So, Vivo. So, yung i-unbox po natin, guys. Price. Ano yung price siya? Asan yung... Hindi ay. 20 ay ba? 30! 30. Di ah. Y31. Yan. Third one. So, yung i-unbox natin is this one. Ay, may ano. And ito yung i-unbox natin. Vivo Y31. Yan po yung i-unbox natin. So, ito na siya. Kita nyo ba? Vivo Y31. So, naka-plastic pa. Tingnan natin yung mga yan. So, ano siya guys? 8GB RAM plus 128 GB RAM Chubanis cheese. Hindi ko na alam mo yan. Basta, ang alam ko, 128 yung parang internal mo. So, yan. So, buksan na natin. So, pangalawang Vivo brand na namin ito na cellphone. Nagustuhan ko kasi yung screen niya kasi ano siya, sliding lang. Parang screenshot. Gusto ko siya, smooth. So, yan. And ito. Ayun, so may free pala siyang hard case. Ito pa yung isa pa sana na gusto ko kasi may mga free siya na ganito. Wala na information.
So, ganito yung charger niya. And, yung tawag dito, cord. Yan, ito yung cord. And of course, meron siya na and cord. Actually, lahat naman yata ng cellphone mga bago ngayon. So, yun lang. Yun lang naman. And ito na sa phone natin. So, ang binigay pala, blue. Blue pala to. Pala ko blue. So, ito na guys. Ang ating new phone. Vivo Y. Nakalimutan ko na lang. Vivo Y31. Ito yung camera niya. Oo. Walang ano dito. Ano ka mga ito? Hindi siya pang vlog. Bibitin lang natin ito pang vlog. So, dito yung open mo. Power Ranger! Ba't ayaw? Android 11 lang. Android 11. Ako masyadong sa mga specs ng mga cellphone. Basta alam ko lang basta pwede na siya sa akin. Hintayin natin siya. Ito, scan natin. Ayan. So, pag screenshot ito, ganyan. Tatlong. Ayun. Akala ko mamapaya ako. Ayun. Pag ganito daw yung ba't parang ano siya? Ay, yan. Hindi siya pa-side. Hindi pala siya pa-side. And down. Up and down lang. Oh, diba? So, ito yun lang guys. Yung ating unboxing. Dito na magtatapos ang ating unboxing. Ating bagong cellphone. Vivo Y31. Na Vivo Y31. Yes, yung isang cellphone ko, ito, ginagamit ko na pang video. Ano siya, S1. Gusto ko sana yung S1 Pro, kaya lang, hindi siya available. Ito daw yung pinaka-latest nila. Daw. Wala. So, yun. Ito na ginawa namin. So, yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching and bye! It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. One eternity later. Uy, nakakutkuton pa niya. Sunod, Ito pa pwede.
Ampalaya. Ampalaya Farm. Yan, sa mga mahilig ng ampalaya. Lahat ito hindi namin pananim. Sa kanila lang. Sarap ng talbos niya, oh.